First question, ano yung mga dapat nilang abangan sa Libgod ngayong 2024? Alright, thank you for the question. Good question. And first thing first, I would like to greet you a happy first year anniversary ng Dreammakers Worldwide around the world. Alright? So, meron tayong paparating. Gusto nyo talaga malaman ang project natin. Okay? This coming May, we have cruise ship event, no? Hindi to ordinaryong magpupros lang tayo. Project to ng Dreammakers. So, kahit sino pwedeng mag-join, kahit anong rank mo, wini-welcome namin kayo. Sumama kayo, so mag-ipon kayo. Kasi gagawin natin itong magandang portfolio ng ano natin, no? Profile natin. Yung lahat, okay, magagamit ito. Kaya mag-attend kayo rito. In fact, pwede itong gawin nating parang pa-promo sa bawat isa na pagka ginawa mo to, ganyan, pwede ka makasama ng libre. Yan ang isang hintayin nyo. So, gaganapin niya ng May, kasi birthday ko ng May. Alright, birthday. Kami ni Coach Bert, birthday namin. So, yan ang isang project natin. Tapos, meron tayong isa pang project, all platinum, all diamond. Magkakaroon tayo ng isang gathering, socialization lang talaga. Hindi ito yung training. Socialization, may banda, may ano mo yun, chika-chika, kwentuhan, more on socialization. So yun muna. Okay, grabe, nakaka-excite, no? Mentor, another question, ano po yung mga masasabi nyo sa mga affiliate member na nag-stop na mag-subscribe sa Libgod tapos nalaglag na nito? No. Ang maganda sa Libgod, no, kahit na nag-decide ka maghinto sa subscription mo, sa ikaw lang nakakalam kung anong talagang dahilan, no? Pinasukan ka ng tao, nainis ka sa upline mo, nakalimutan mo, whatever. Okay? Ang maganda kay Libgod, hindi mo na kailangan magbayad uli ng $40. Only $9.95. Akala ng iba, pag 6 na buwan ka huminto ng subscription, magbabayad ka ng 6 na buwan. No! Only 1 month, $9.95. Active ka na uli. Ngayon, eto maganda. Hindi mo alam kung saan ka mapupunta, madudugtong. Merong pangyayari. Huminto, nawala. Okay? Pero wala naman siya dapat pangyayari, wala pang ganong tao. Napunta kung kanino. Nung napunta sa iba, ang dumami agad tao niya, kasi nagkaroon ng leader doon. Etong good news. Yung dati niyang upline, kahit sa iba pa napunta na linya yon, may matching bonus pa rin. Wow! Ganon. So kayong mga tumigil, kalimutan niyo na. Forget the wrong decision. Ang importante, mag-decide ka ng tama ngayon, hindi pa huli yung lahat. Gawin mo ulit. Wala ka naman dapat panginayangan, lalo ka na wala pang ganong tao. Wala ka dapat panginayangan. Bayad ka lang ulit ng $9.95, no need to pay $49.95. Mag-join ka ulit. Tapos, huwag mo na pabayaan. Yes, another question. Ano yung big reason? Bakit kailangang madaliin hatawin nila si Libgod ngayon? Nako, hindi ba kayo nagtataka? Ito lang ang kumpanya in a matter of 1 year, 1 million plus members. Itong another 1 year na parating, 3 to 5 million ang target ni Ben Glinsky. Ang tanong, sasabay ka ba o hindi? My next question, ilan ang magiging tao mo sa 3 to 5 million? So kung di mo bibilisan, mapapag-iwanan ka talaga. Kasi kami, gigil na. Kaya kami nagkaroon ng training kahapon for preparation para ngayong 2010-24. I believe in my heart, lahat ng mating kahapon, hahataw yan. Magdadaya mo yan in 4 to 6 months. Masakit maiwan. Ayun, Dr. na mabilis lang. Quick question, kung pipilian mo lang yung dalawa. Isa lang yung pipiliin mo po. Okay lang po? First question, product or compensation plan? Product. Apply na mabait or apply na magaling? Apply na mabait. Gabi or umaga? Umaga. Okay, malayo or malapit? Malayo. Offline or online? Online. Kotse muna or bahay muna? Bahay muna. Super Reds or Super Green? Super red. Part-time or full-time? Full-time. Last question po, pag-isipan nyo po, huwag kayo ma-pressure. Bilang kayo po ang pinaka-grand upline dito sa Philippines, no? Pipiliin nyo po ba sex or chocolate? Sex.
Diba? Wala pala yung ligoy. Ganyan ang ganda ang blind. Ayan, thank you so Last much parting po. words. Last parting words po, Coach Fernand, para sa mga athletes. Alright, thank you very much sa lahat ng bumubuo ng Dreammakers Worldwide. I don't care kung nagsisimula ka pa lang, kung bronze ka pa lang, silver, gold, or diamond. You are part ng Dreammakers Worldwide. So as your upline coach, Crown Diamond, lagi akong nandito para sa inyo. And walang ibang iniisip, no, kundi yung kapakanan ng nakararami na sana kayong lahat madala ko kayo sa tugatog ng tagumpay. I love you all. Thank you so much. Thank you so